love the grind. Oh wait, shit. Hi guys! So, ayan, paalis kami ngayon. Biglang nagkaayaan. So, punta daw kaming Cafe Katerina, quick ride. Then, kain lang kami ng hapunan doon. Then, bisitahin namin yung pinapagawang bahay sa Baras Rizal. So, by the way guys, nandito kami sa may shop, sa may Project 3. So, let's go! So, ayan, kami lang ni Ate Cherry Lou. Ayan, nagpipicture si Ate. So, nag-aantay lang kami ng order namin pagkain. Sarap ng hangin dito pagkape. Ang lamig, ang lamig. So, maganda dito mag-quick ride kapag umaga. Kasi kitang-kita lahat ng view na yan. Ayan. Matatanaw mo rin dito yung windmill. Siguro mga 2 hours pa. Galing dito. Yung mga boys nandun sa kabila. Ayaw na nila magpa-picture. Tinatamad na sila. So, kami na lang. So, ayan guys, wala na sila dito. Diyan kami nakaupo kanina. So, hanapin namin sila. Saan na kaya yung mga yun? Ay, bumalik. Baka nagpalit na. Naglipat lang ng parking. Maganda dito sa labas sana, oh. So, balik na kami sa pwesto namin. So, ayan guys, lumipat kami ng pwesto. Dito na yung boys. Dito kami kasi medyo although wala kaming kasama sa loob. Lumabas na lang sila siguro. So, at least dito malamig ang hangin. Ayan, nag-aantay lang kami ng pagkain. So, almost 15 minutes na kami nag-aantay. Anniversary pala ngayon ng Cafe Katerina guys. So, ayan, kaya pala may pabalon dito sa labas. At namimigay sila ng konting ayuda. So, eto na yon, lechon kawali. So, nauna pa yung dumating yung pamigay kaysa dun sa order na. Yan na yung food guys. Kakain na kami. Tom Jones na. Oh, hi guys. Yan, tapos na kaming kumain. Nandun pa si Muy Muy. Yun eh. Kumakain pa si Muy Muy. So, mauuna muna kami umuwi. Mauuna na kami sa kanila kasi punta pa kami ng bahay. Dadaan pa kami ng bahay.
So, ayan. Hi guys. Nandito na tayo sa shop. Kakarating lang natin. So, yun na yung update ng bahay. Ibigyan na lang namin kayo ng update sa susunod na araw. Dahil lang estimated na araw na matatapos yun is 3 weeks. So, naka first week na. So, meron na lang 2 weeks para matapos yung pinapagawang bahay. So, ayun. Hanggat hindi pa naayos yung bahay, dito muna kami matutulog sa shop. So, ayun na guys. Yun na yung video natin ngayong araw. So, dito ko na i-end ang video na ito. At kung nagustuhan mo itong video na to, give this a thumbs up at mag-comment ka sa baba kung may mga gusto kang i-suggest na pwede natin gawin sa susunod na video. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe at huwag mo na rin kalimutan isama ang bell button and click all para updated ka sa aking mga in-upload na videos. So, ayun na. Magpapahinga na kami. Bye-bye!